Yun bro, first honor natin si Ate Miralisa. Ate Miralisa channel. Salamat Win Smile. Ay, second lang pala ha. Morning host from Walkers. Salamat po Mama Care. Thank you very much. Pag live stream tayo ngayon. Para po ano. 4 na araw yata akong nawala. Nawala ng internet. Sige Win, ikaw na, pero ako. Five dan, thumbs up, mega love shoutout. Manoy, mahina ang audio mo. Yan, malakas na siguro, malakas na. Salamat sa 7 thumbs up. Yes, Super MC22 Vlog. Dito na ba? Di na ba mahigpit dyan, Manoy? Mahigpit pa dito, Manoy. Siram, kotsukaram. Nagalab siya tatos from Judith D. Like number 8, Tukayo from No Bird Papa. Nagalab siya tatot, kaibigan No Bird Papa. Thank you for coming. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Thumbs up dan house from Mayra de Santa. The Survivor Godma. Good morning, may galab shoutout sa lahat. May galab shoutout, good morning idol from Manay Tita Vlog. Harang po host from Chantil May. Salamat sa paharang, kaibigan Chantil May. Sa nakapin po tayo, sa nakapin.
Yun, salamat po sa 18 thumbs up. Meron tayong 18 thumbs up dyan. 19. Yan. Kaya Manay Siram, katsukaran tayo, Manay Siram. Manay Siram, katsukaran, oh. Panoorin ko yung ano mo, latest, papunta sa tansa. Papunta sa tansa. Silip-silip lang host, dito work. Sige kaibigan, Winsmile, thank you very much. Mikit Gabarta, thumbs up host, good morning sa lahat. Tusok lang ako, katanying, working ako. Sige po ate Survivor Grandma, thank you very much. Salamat sa pin, dikit lang mga loads. May galab shoutout po sa lahat ng ating mapagmahal na host from Manay Siram, Katsukaran. Dan thumbs up host from Michelle Monson. Thank you very much kaibigan Michelle Monson. Ugharang from Judith D. Thank you po, like number 14. Salamat po sa mga nagpapaharang dyan, mga kaibigan. Gaya nga po ng sinasabi ko, ipalaganap natin yung no skip ads sa ating mga magkakaibigan. Kasi diyan lang tayo kukuha ng ng sahod. Dapat no skip ads na tayong lahat. Morning po, Sir Lantin Vlog. May galab shoutout from Chantil May. Harang from Ate Jingy RTV. Like 14. Host from Manay Florencio Mungkawi. Pasensya po 3 days akong nawalan ng internet kaya hindi ako nakasupport sa inyo. Sorry. Manisira mo dito ko sa 12 minutes going to Tansa. Harang lang ako, dalawa yung pinapanood ko, dalawa. Happy New Year 2022. Dito ko Manay Siram, Katsukaran. Tatlo pinapanood ko, tatlo. Pang-apat Manong pang-apat. Hindi pa nakasubscribe yan, hindi pa nakasubscribe. Subscribe ko na din Manoy para sulit. Like 16 pala Idol Host from Manay Tita Vlog. Like 21 Harang Manoy from Lantin Vlog. Salamat po Manoy. 19 thumbs up host from Chantil May. Nasa harang pa from Ate Jinky RTV. May galab shoutout Chantil May from Tita Vlogs. Ay sorry, na-delete po Sir Lantin. Tita Vlog, may galab shoutout kapatid. Ayos po Manoy from Manay Siram, Katsukaran. Tita Vlog, may galab shoutout po. Dikit na rin po. Dikit pa rin. Nagalab shoutout Jinky RTV. The Survivor Grandma, patusok lang premiere. Sige, sunod ko po yan. Bababa po kayo ng link ha. Palitan na po kita Manay Siram, Katsukaran na. Nanonood naman na po ako. 4 na gadget. Si Ramdan Pulpak po, The Survivor Grandma, may galab shoutout po. Good morning po. Tita Vlog, may galab shoutout, kumusta? From Ate Jinky RTV, Manay Florencio Mungkawi, nag-drop ng bahay.
Unang tusok at Survivor Grandma. Like number 22. Ganito magbukas ng buko. Short. Kasi naglo-loading ako. Pero ayos lang yan. Harang. Ate Juliet. Hello, good morning everyone. Juliet Mukbang. Good morning po kuya from Happy Marge TV. Salamat, Happy Marge. Yulia Channel, mega love shoutout kaibigan Yulia Channel, Happy Marge. Watching araw pa, salamat sa mga nagpaparang. Ulitin ko salamat, thank you very much. Mega love shoutout sa lahat from Happy Marge. Good morning house from Yulia Channel. Yulia Channel, Happy Marge. Ate Juliet Dilatori, BGBG, Happy Marge TV, mega love shoutout sa lahat. From Randy Vlog. Good morning all my friend. Nice to meet you from Yulia Channel. Drop your link my friend Yulia Channel. Naka-inday Cebuana na oh. Kaislaw, yun. Dito tayo kay Kaislaw. Mega love shoutout Kaislaw. Landing Vlog, nag-drop din ng bahay si kaibigan Landing Vlog. The Survivor Grandma, oh. Pangalawa. Like number 23. Sa buko nyo, na short. Dan tamsak sa premiere mo, The Survivor Grandma. Mega love shoutout, Kuya Landy Vlogs from Happy Marge. Harang. Tamsak Harang host from the Gold Igorot. Dos Adventure. Mega love shoutout kaibigan Dos Adventure. Thank you for coming my friend Dos Adventure. Drop kayo ng link mga kaibigan. Mega love shoutout po host. Bigyan mo na. Sige kaibigan Gold Igorot. Sorry kung hindi ako nakapag-support ng 3 days. 3 days nga ba? 2, 3, 4. Oh, 3 days. Nawalan kasi ako ng internet. Joyous Nuts Kitchen and Fashion. Joyous Nuts. Hi from my friend Joyous Nuts Kitchen Fashion. Thank you very much for coming. Manay Tita Vlog, nag-drop din ng bahay. Dos Adventure, BGBG. Sige bigyan Dos Adventure. Ganun ko nga yung akin ng sombrero. Yan. Harang from Dos Adventure. May galab shoutout kaibigan Dos Adventure. Salamat po sa mga nagpapaharang. Yan na, tapos naman isirang ko tsukurano. Lazada. Yan na, tapos na rin mga isirang ko tsukurano. Thumbs up down, good morning to all from Ate Ruin at Tiranya. Dito tayo kay The Survivor Grandma. Oh, The Survivor Grandma, like number 24.
Loading ako ah. Ba't ganun? Ay hindi oh, loading. Like number 25 to. Oh, like number 25. Di pa nakasubscribe oh. Nag-love shoutout sis Juliet. Nag-love shoutout po Ate Vlogs, Ate Tita Vlog. Raysapil Villanueva, yun. Good morning, idol. Good morning, idol do. Idol mo na ba ako ngayon, ate? Salamat ate sa pagpunta mo sa aking live stream. Lagyan ko ng jacket si Raysabel. Pamangkin ko po yan, pamangkin. Or baka yung kapatid ko ang gumagamit ng account na yan. Tita Yamis, mga foods mo from Ate Juliet. Ayos na ayos sis Juliet. O, palit po tayo sa nakapin ha. Palit sa nakapin. Sunod natin si The Survivor Grandma. Manoy si Ram. O, dito tayo kay Manoy Florencio Mungkawe. Enrico Pitar, nag-drop din ng bahay. Ate Juliet Mukbang. Beauty Lopez. Yun, nag-love shoutout my friend Beauty Lopez. May moderator ka na kaibigan, Beauty Lopez. Mega love shoutout from Beauty Lopez. Win Smile, BGBG. Manny Florencio, dito ko sa'yo, Manny Florencio. Like number 24. Maraming salamat po. May jacket na po yan, Ate Beauty Lopez. Harang lang, harang. Like number 24. Harang tumanay, harang. Like number 25. When Smile host. Silip-silip lang host, dito work. Sige, kayo ba When Smile? No problem. Subscribe na din to, Manay Florencio Mungkawe ah. Oh, like number 25. Okay lang kaibigan, When Smile. No problem. Oh, like number 26, Manay Florencio Mungkawe, nasa harang pa. Harang lahat yan, harang. Oh, like number 27, nasa harang din oh. Like number 27 man niya. Apat man ay apat. Apat ang pinapanood ko. Apat. Ito pa. Puro nasa harang pa yan. Nasa harang. Yun, Enrico Titar, maraming salamat po. Silip-silip lang. Chantil May, nag-BGBG. Salamat, Chantil May. Shoutout sa 7 viewers dyan, Tinging. Ilang minuto ba ito, Manoy? 21 minutes. Paggawa ng transmission. Mega love shoutout kuya from Sprenta. Spinta Armati, mega love shoutout my friend, kaibigan. Nag-loading to isa kung ano. Main. Ay nako.
Loading, loading. Thank you, my friend, Ispenta. Shoutout sa 8 viewers. Thank you very much. Nandito pa ako, harang pa ako ni Manay, ano. Isang oras naman pala itong harang na to. Chantel May, BG, Pinay Canadian Kurt TV. Salamat po, ate, no, Pinay Canadian TV. Big love shoutout all viewers ni host. Magandang buhay. Habibis Kusina, tiba ba? Mega love shoutout everyone. Enkato Nying. Ayos na si Juliet. Oh, silip-silip lang. Enrico Titar, nag-drop ng bahay si kaibigan Enrico Titar. $20, 21 minutes tong kay Manay Florencio Mungkawe. Magdikitan lang po muna, magdikitan. Nanonood lang tayo dito kay Manay Florencio Mungkawe. Chantil May, BG si Chantil May. Tamsakos at nasa harang pa from Mama Care. Happy March, Julia Channel. Don't subscribe and comment to your latest upload. Castle Peak Hike Part 2 from Happy March. At Rowena Tiranya, nag-BG, ay nag-drop ng bahay pala. Patusok po, iwan lang ng baka, salamat. Dos Adventure, nag-BG in Kaislaw. May kalab shoutout kuya from Ispenta. Ramsa Coast at nasa harang pa for Pinay Cares, Pinay Canadian Cares TV. May kalab shoutout all viewers ni host, magandang buhay. Yulia Channel, yun, BG si Yulia Channel in those adventures. Magalab shoutout host from Simpi Kaka. Thank you very much. Parshare TV, magalab shoutout Katonying at sa lahat from Parshare TV. Palit po sa nakapin, Excuse me po. Dito naman tayo kay Lantin Vlog. Total, pinapanood ko naman, 4 kay Manay Florencio, 4 o 4. Pagkagawa ng kanyang transmission, 4 na cellphone. Lantin Vlog naman tayo, Lantin Vlog. Salamat po bro. Yan, walang problema Manay, walang problema. No problem yan. Nagalab sa lahat ko ito sa lahat. Pinay Care TV, nag-BG and Chantil May. Pwede magbaba ang upcoming LSOs. Sige, okay lang. Okay lang po ate. Huwag lang yung LS na, yung upcoming lang. Okay, no problem yan. Baba lang po, baba. No problem. Good morning guys from Angkita Misra. Ate Rowena in this adventurer, BG in Ispenta. Mega love shoutout Rowena Tiranya Vlog coming from Ispenta, Armati. Mega love shoutout Dos Adventure from Ate Rowena Tiranya. Good morning sir, how are you? I'm fine my friend, Angkita Misra. Ispenta Armati, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout hashtag Ispenta Armati. Lantin Vlog, mega love shoutout from Ate Rowena Tiranya. My upcoming LS. Patams love naman guys, salamat. Ang Gita Misra, yun, drop the link. Please drop once or twice, my friend. Ang Gita Misra, not mini drop here lang, link. Because that's my
That's my policy of my live stream. Please drop once or twice, then after 5 minutes, drop again. Pinay Dan from kita Misra. And please watch your video. If you have subscribed to other channel, watch your video in 5 minutes. Or much better, full watch. Chantil May, BG Win Smile vlog. Kaibigan Enrico Titar, nag-drop ng ba? Ang kulit nito. Tanggalan ko na nga ng jacket to. Para ano, nakakaloko pa kayo, nakakaloko. Para matuto siya, para matuto. Patunyeng from Titi Maganda. 7 minutes man ay, 7 minutes sa yung ano. Sa yung paggagawa ng ano, transmission. Oh, 7 minutes. The Survivor Grandma, please support the Silent LS. May LS pala si Survivor Grandma. Nag-pop up. Please support my Silent LS, thank you. Sige, no problem. Mega love shoutout to all from Ate Teti Maganda. Manny Florencio Mungkawi, BG. Napatawa tuloy si Chantil May. Ba't natawa ka na naman Chantil May? Sunod na bababayos sa akin yan. Isa sa Wenos. Wala na, tinanggalan ko na ng jacket para bahala na siya sa buhay niya. Siguro nakakaintindi naman siya ng English Carabao, di niya makaintindi. Mayroon talaga pang ibang lahi, ang makulit. Tinanggalan ko na ng jacket dati yan, pero siyempre naawa naman ako dahil di makapagbaba ng link. Linagyan ko ulit. Apo, sunod-sunod na yung bahay niya, host, kaya ako natawa. Wala, tinanggalan ko na ng jacket. Cloud TV official, mega love shoutout kaibigan. Clouds TV. Bababa lang ng bahay, magbabakrit ako kung sino nagbababa. Tapos mamaya paltan ko si Lanten. Pero bago ko paltan, panurin ko muna siya. Kasi nanonood pa ako kay Manny Florencio Mungkawi, 4. Para din naman sa views, 4 na views. Okay, sayang din yun. 4 na views tapos WH niya. Para hindi mamula yung mga WH ng mga kaibigan natin na ano. Hindi, ganyan ako pag pag sinabihan ko makulit, tapos hindi naman nakikinig. Siguro naman makaintindi siya ng ano eh. Don't drop your link once many times. 1 or twice, hindi siguro na maintindihan niya kung nakakaintindi siya ng English. Kahit English Carabao. English pa more. Mahirap nga mag-English eh. Kaya nga, pag mga ganun, tinatanggalan ko na ng jacket para hindi ko na ma-mention. Tawa Mats, mention ko pa sana siya, house. Magandang umaga Tunying from Cloud TV official. Ako sa pagpupunta ko sa isang live stream, minsan lang ako bumaba ng link. Anong tawag nito, maganda na yung makapagbaba ako ng link ng 3 beses sa isang pinupunta akong live stream. Kasi pag unang beses nagbaba ako ng link na may dumikit na mga 2-3, okay na ako doon. Tapos pag pangalawang baba ko, wala nang nag-subscribe, hindi ko na ulitin yun. Baka Ilocano,
Maawatan na host. Chinese ka tayo. Chinesein ko na lang kaya baka maawatan pa na Chinese. Ninja ni... Sino tong ninja na to? Ninja ni Ann. Anong main mo ninja ni Ann? Main to main lang ako kaibigan. Main to main lang. Gusto kong ipasok dito kasi ang backup account pang giveaway lang yan. Hindi pwedeng ipangisda dito sa akin. Para main to main tayo lahat dito. Walang lamangan. Main to main ang ididikit natin pare-pareho. Kung may gusto man kayong i-giveaway, yung mga backup account nyo, yun ang i-giveaway nyo. Para magdikitan muna tayo sa main to main, ang didikitan muna natin pare-parehas. Ngayon, kung gusto mo mag-ayuda, sabihin mo, ipapasok ko po yung ninja ko, i-giveaway ko kay kay ganito, kay Mama Care, kay Lantin Vlog. Yun, para malaman namin, at isa pa para malaman namin yung pinakang main channel nyo. Harang Manoy, harang oh. Panggit ng harang, panggit ng harang. Salamat Manoy sa pag-pin. No problem, Cloud TV official, thumbs up po premier. Enrico Titar nag-drop ng bahay, harang idol from Tita Vlog. Joyous Nas Kitchen and Passion, nag-drop din ng link. Salamat sa paharang from my Lantin. Yung iba natuto na magtagalog sa taga-ibang lahi. Yung iba ay na kasi Ate Rowena tira niya, lalo pag lagi naman nasa atin. Pero ito siyang kita misra, lang to, hindi pa naman tumatagal na sa akin. Tama yan main to main. Main to main, hindi ako jajacket pag hindi nagpakilala ng Pakilala kung anong main. Mas gusto, tinitingnan ko muna kasi. Go to channel ako, pag hindi main, tatanungin ko kung anong main. Kung ayaw sumagot, ibig sabihin na ayaw niyang ipasok ang main niya. Ganun lang yun. Gusto yun na talaga, ninja lang niya ang ipapangisda niya pero hindi pwede naman sa atin yun. Tumatanggap tayo ng ninja pang giveaway. Kaya kung gusto niyo yung mga gumagamit na ninja, gusto niyo makipagtulungan sa amin ng mga naandito, dahil patakaran ko, ang policy ko is main to main. Ang backup account or ninja is pang giveaway lang, katulad ng ginagawa ko. Ako marami pa akong cellphone Ayun marami po akong cellphone na ginagamit. Ayun po, marami akong cellphone na ginagamit. Pero hindi ko po ginamit ang mga ninja ko sa pakikipagdikitan o sa pagpupunta ng live. Tunying Max 10 ang aking ginagamit, lihitin mong main, kahit marami po akong gadget. Ito pwede kong ipangisda to. Ito pwede kong ipangisda. Dalawa pwede kong ipangisda. Ito pwede kong ipangisda dalawa. Ito pwede kong ipangisda kahit alin dito sa 6. Pero ayaw ko dahil ang isang backup cellphone or backup account is pang giveaway ko lang. Yung iba pag tinatanong anong main nila, hindi nagsasalita. Ay pakilala yung main, wala naman tayong magagawa. Nasanay na kasi sila sa ganyan na ang ginagamit nila is ninja sa pakikipagdikitan. Sa akin, main to main lang muna. Napalo na kasi main ko host. Di na makadikit. Ano pwede ko gawin doon? Maglinis ka kaibigan, ninja ni Ann. Ano ba main channel mo? Jajakitan ko tong ninja mo, jajakitan ko Jajakitan ko lang. Tapos, i-drop mo yung link ng main mo. Sisilipin ko lang kaibigan. Jajakitan ko ninja ni Ninja ni Ann. Jajakitan ko lang Tapos ibaba mo yung link mo dyan, yung link ng main mo. Tama po, tapos tamang shoutout. Nadikit na sila, samantalang ninja naman. Doon ako na kaibigan Lantin. Sa totoo lang, siguro marami na akong napuntaan na live stream na marami akong nakasumbatan. Hindi naman sumpaliwanagan lang. Kasi kakapasok mo lang. Kakapasok ko lang.
Dalawang pangalan pa lang. Hello. Hello guys. Kumusta ang lahat from No Bird Papa? Yun, andyan ang main ni kaibigan No Bird Papa. Kasi pagpasok ko sa live stream, kapapasok ko lang, dalawang pangalan lang, katulad niya, no? No Bird Papa, Chantil May. Tapos pangatlo, nag-comment siya, oh, Dan Tony Maxam. Pasukli. Ay di tinanong ko sila, kapapasok ko lang po, tapos na po kayo manood sa aking pelikula, ano po kayang pelikulang pinanood nyo? Siyempre tatanungin ko kung ilang minuto, kung ano yung pinanood niya, para alam mo kung ilang minutes. Sa ano po? Sabi niya doon sa latest. Hinahanap ko samantala yung latest ko 5 minutes. Kababa pa lang ng dalawa, dan na agad. Ano ba naman yung mga ninja na yan? Huwag tayong maglamangan dito sa mga small YouTuber. Huwag tayong maglamangan. Dapat magtulungan tayo. Morning po, No Bird Papa. Musta na? From Chantil May. Subuhan kita, Mino. Adobong Palaka, may gatas. Kaibigan from Miss Palaka. Vital Statistics, 69, 69, 69. From Tawi-Tawi, Philippines. Miss Palaka. Miss Palaka. Ang aking friend, si Miss Palaka. Host, hindi ako magtatagal. Puyat ako sa kakapishing. Sige, kaibigan, No Bird Papa. No problem, no problem. Kaya nga po, lagi namin pinapalaganap ang main to main ang ipasok sa live stream. Tapos kung gusto nyo, salamat. Ikot mo kaibigan, Tunying. Miss kita. Dami budol, tapos nagmamadali pa. Sa pagbalik nyo naman, hindi naman ang ideo nga kaibigan, Clouds TV Official. Pinapagaya na nga natin, isa pa mga kaibigan, pinapagaya na nating host kung anong dapat gawin. Pag pupunta sa isang link, panoorin katulad nito, panoorin. Pinapanood para at least makatulong tayo doon sa didikitan natin. Pinapanood 4. Ay iba, hindi na nga ang gamit, nagmamadali pa. Tapos pag sunod na balik mo, makita mo, sasabihin pa sa'yo, lagas. Kaya ayaw ko ng ninja na pinapasok. Kasi minsan nangyari sa akin na di pa ako nagpapaano ng main to main. Nag-live stream ako ngayong umaga. Tapos nung bandang hapon, siyempre kailangan ko mag-support din sa mga nagpunta sa akin. Nagkita kami ngayon nung isang viewers ko. Biro mo naman, sabihan ba naman ako ng Tony Maxam? Lahat ng dinikitan ko dun sa live mo, puro budol, puro lagas ngayon, puro pala ninja. Kaya pala ang bilis malagas. O di sinong napahiya? Di ako yung napahiya. Dahil hindi ko naturuan yung aking mga viewers. Ngayon, tinuturuan ko yung viewers para sa kapakanan natin lahat, hindi rin naman para sa akin lang. Para sa atin lahat to. Silipin ko lang tong kay ninja ni Ann. Yung mga ninja nila, yung nagmamadali magpasukli. Tama, tiruin na tira niya. Hindi katulad natin na tayo mga naandito na talaga, yung mga main ng ginagamit natin. Talagang legit tayong magdidikit, legit tayong nanonood, legit na nagko-comment ng tama. Ako ganun din, Chantil May. Pag may ninja, may dumidikit sa akin. Pinapasok ko isa kong cellphone, pinapasok ko. Sige, pag may dumikit sa akin ninja din isusukli ko. Pero pag may nang dumikit sa akin, ididikit kong main ko, kasama ninja ko ngayon. Para dalawa. Ay yung mga ganun kasing ninja na sasabihin sa'yo na ninja tapos magdadan pabalik, di ba? Dan pabalik. Pag sinabihan mo yun na main to main tayo, sasabihin pa nila sige po, magbakas ka po dun sa binaba kong link na main para suklian din po kita ng main. Paano pa niya susuklian ng main samantalang ninja nga ang gamit niya, nang madali na siya.
How much pa kaya, magawa pa kanya kayang magbalik sa amin niya? Hindi na magbabalik ng minyon. Maniwala kayo. Kaya huwag kayo maniwala sa mga ganoon na babalik ko po ang main ko. Eh, kung gusto mong ibalik ang main mo ang ipasok mo para yun ang magdikita natin. Main to main. Yan, patapos na ano yun, tapos na oh. Oh. Magdikitan lang po, magdikitan. Tingnan ko lang tong kay ano, kay Ninja. Ninja ni... Adventure PH? Ang di pa lang naman subscriber mo, 448. Okay kaibigan oh. Kailan ka lang nagsimula mag-YT? Join September 6, 2021. Paano hindi na nakakadikit yung main mo? 400, ano ko pa lang oh, 448 subscriber. Hindi ako maniniwala dyan, kaibigan an adventurer. Pero kung yung sinasabi mo tama at talagang hindi na nga nagdidikit, eh labas na ako dun, pero hindi ako maniniwala sa sinasabi mong yan. Eh samantalang ako 2,800 na. Nagsimula ako ng 2020 pa. Lagi naman ako nangingisda. Nakakapagdikit pa naman ako. Ayun o, 448 subscriber. 53 videos ka pa lang naman. O, tapos na rin Mario. Nalubat na pati pala yung isa o, nalubat na. Ang bilis na lubat na yung isa o. Panurin ko lang si Lantin. Lantin oh, hindi pa nakadikit Lantin oh. Like 148. Subscribe ko na to, subscribe. Oh, like 148. Sa durian tayo, durian. Maiksi lang naman to. Wala pang 6 minutes. Naka-like na to sa durian mo, kaibigan Lantin ha. Palit na sa nakapin, palit sa nakapin. Ito naka-like na rin to sa durian mo kaibigan. O patapos na, Manay Florencio Mungkawe. Pero kahit napanood ko na to, panuorin ko pa rin. O pangatlo Lantin o. Naka-like na yan, naka-like na. Ano lang naman, 5 minutes, kulang-kulaan megit 5 minutes. Palit na ako sa nakapin ha, palit. Dito naman ako kay... Pin ko nga muna si Spenta. Kasi hindi ko na ipipin to eh. Baka magtampo naman to. Ay, wag. Ito mo moderator naman. Please drop your link, my friend Spenta. Ay, ito pala, Ate Ruminator niya muna. Ate Ruminator niya muna tayo. Premiere.
Sorry my friend Despenta. I will remove accidentally. I remove your moderator but I have jacket again. No problem my friend. Hungry Granny, magalab siya tayo from until May. Mas marami na daw natusok ko host kaysa sa subscriber ko. Hindi, okay lang yung kaibigan. Eh ako nga, ilang like nang nandito. Pakita ko sa yung like ko ha. May higit 5K na like. Pero kung totoo ang sinasabi mo, wala kami magagawa dyan. Kung hindi, paano palalaki yung channel mo kung hindi na makadikit? Pwede mo naman burahin yung mga linike mo ha. Yung mga nakalagay naman daw yung like, kung ilang like na yung na-like mo, pwede mo naman i-receive. I-receive mo yun. Kung talagang marami na yung na-like mo, i-receive mo yun. Kung marami naman na subscribe mo, mga ninja, i-receive mo yung mga ninja na subscribean mo. Kasi ang like, walang limit yan, kaibigan. Maniwala ka sa akin, kaibigan. Siguro naman, mas nauna pa ako sa yung naging YouTuber. Monetize channel na ako. Siguro naman, mas marami ng kaunti akong experience kaysa sa'yo. Ang like, walang limit yan. Kahit habang buhay ka magla-like, walang limit yan. Ang alam ko lang, subscriber. Pag marami ka na naging subscribe, lalo na yung mga ninjang nadigitan mo, na hindi naman updated, hindi naman ginagamit, pwede mong i-resin yun, yung mga ninja, yung mga hindi naman ginagamit na channel. Tignan mo, napatawa tuloy sila ng tinvlog, oh. Peace daw, peace. Halos pareho lang po tayo dati, Miss RR. Hindi ba itong Miss RR nga to? Thank you sa pag-pin. Host, exit muna ako. Magdadrive muna. Sige, kaibigan na ako. Win smile, no problem yan. Rowena Tiranya. Cloud TV official, yun. From Rowena Tiranya. Enrico Titar. Dan sa'yo, full watch. From Jane 27. Mega love shoutout ng Bird Papa. Rowena Tiranya Vlog OTW sa Let's Go Biking. From Parshir TV. Miss RR. Saan ba ito Miss RR? Sino bang Miss RR na yun? Rowena Tiranya Vlog OTW. Miss Rowena, Virgin Vital Statistic 35, 2435 is in gown representing Tawi-Tawi City, Philippines. Yon, harang na ako, kaibigan lang tingo, Lazada. Meron tayo mag-iisang oras na tayo. Salamat sa 44, thumbs up. Harang na rin, oh. Excuse me, excuse.
Yun, harang pa kaibigan natin ng dalawa, harang pa oh. Hello, Idol Juliet from Arbal. Enrico Titar, Drag Taling, Rowena Tiranya Vlog. Dan Pulpa from Chantil May. Harang po from Chantil May. Jasmine 14, BGBG, in Tapping Channel. Megalab siya at Tapping Channel. Ito. Yan. Para mas malapit. Shout out at good morning Tito from Alvin Salcido Cruz, ang aking pamangkin. Thank you. Shout out sa inyo dyan. Megalab shout out. Salcido Cruz family from Santa Maria, Bulacan, ang aking pamangkin. Ingat kayo dyan at kumusta kayo no? Kay Nini, kay Baypa, sa lahat ng dati natin dyan, mga kapitbahay, Santa Maria, Bulacan. Marlene Cadigoy, new friend from Philippines. Miguel Abisado pala, kaibigan Marlene Cadigoy. Arbal, Jan 27. Miguel Abisado sa inyo dyan. At Rowena Tiranya, hindi pa nakasubscribe oh. Bago kasi natin itong bagong cellphone. Sponsor sa atin itong cellphone na to. Nokia cellphone. Ano, Nokia. Learning to ride a bike, Rowena Tiranya. Pangalawa, Ate Rowena Tiranya. Ganda niya kaibigan. From Arbal TV Vlog. Like number 84. Ito, Ate Tiranya. Like number 85. Like number 85. Tatlo. Ano yung sabi ni kaibigan? Chantel May, vital statistic 35, 24, 32 bis in swimsuit representing Tawi-Tawi. Host, pwede patusok. Sige. Baba lang kaibigan Arbal. Kumusta pala kaibigan Arbal? Monetize ka na? Naka-apply ka na ba kaibigan Arbal? Ganda niyang kaibigan from Arbal. Welcome Madam Rowena. Tusok na host, bago lang, from gawa ng tatay ko. Anong main channel mo kaibigan, gawa ng tatay ko? Main channel mo ba to o backup account? Hindi pa kaibigan. Kaunti pa kulang. May kulang pa rin? Hello, main. O, sige, lagyan ko ng jacket, kaibigan. Sigurado, main to kaibigan ha. Gawa ng tatay ko ha. Yan, may jacket na yan. Yan o, tapos na. Ate Rowena Tiranya o. Tapos na yung thriller. Tapos na o. Putahin ng amo mo. Akala ko main to kaibigan. Backup cellphone naman tong backup account naman tong gawa ng tatay ko.
Ito naman yung pinaka-main mo, putahin ng ama mo. 11k, road to 11k. Pasok mo lang yung main mo, kaibigan. Main na lang muna. May kisuyo tayo, kaibigan, may kisuyo. Ayan oh, putahin ng tatay mo. Oh. Road to 11k. Tapos yung linda niya. Tinatanong kita kanina kung main mo tong gawa ng tatay mo, sabi mo main. Pero ang binababa mo naman na link is iba naman. Ano lang tayo kaibigan? Tulungan lang tayo kaibigan, tulungan. Kasi main to main ako dito kaibigan, main to main. Kung ang main mo talaga yung yung gawa ng tatay mo, gawa ng tatay ko, yun ang ibaba mong link. Huwag ka magbababa ng ibang link. Kasi kung yung putahin ng tatay mo, ang pinaka main mo, yun ang ipasok mo dito para yun ang ibaba mong link. Dito ko sa main mo. Ay, di pa nakasubscribe oh. Pinapanood ko yan kaibigan oh. Pero dapat ito ang ibaba mo kaibigan. Ito ang ipasok mong channel. Dito muna tayo kay Papa Migs. Hello beautiful from Juliet Bukbang. Hello Idol Juliet from Arbal TV Vlog. May galap sila ito kaibigan Arbal TV Vlog. Full pack. Galap set din po Tita Vlog. Juliet Mukbang nag-BG-BG ang kaislaw. Arbal TV Vlog nag-drop ng bahay. OTW po Marlene Cadigo ay Arbal musta ka na from Ate Juliet. Papi Mix may galap set kapatid. Papi Migs, oh. Dito ako Papi Migs, oh. Papi Migs. Like number 29. Ano, like number 29 Papi Migs, oh. Like number 30 sana to, 30. Oh, like number 30, oh, Papa Migs. Di pa rin nakadikit. Like number 30. Like number 31. Di pa rin nakasubscribe, oh. No problem, okay lang yan, okay lang yan. Nalubat na isa natin, oh, nalubat na. Ito, naglulubat na rin, oh.
Papi Migs muna tayo, Papi Migs. The Humble Servant. Salamat po Manoy Tunying, Papi Migs. The Humble Servant, yun, may galab shoutout my friend. The Humble Servant. May moderator na po kayo, The Humble Servant, sir. Lantin, Yami Durian, Ramate Juliet. Boy, takbo ako. Anong main mo kaibigan? Boy, takbo ako. Boy, takbo ako. Anong main? Tapping channel, mega love shoutout. The Survive, The Humble Servant. Nag-drop din ng bahay, Papi Migs. Time from Arbal, thumbs love Papi, from Juliet Mukbang. Diyan naman tayo, dyan. May gisuyo naman ako dyan. Salamat Ma'am Juliet, may galab shoutout. Manny Florencio, Pop Migs. All done kaibigan, sa alagang isda mo. Dan dikit sa'yo, bago. Kaislaw. Ninja ko host. From Boy, takbo ako. Sige kaibigan Kaislaw. Hindi ko dyan jakitan yan ha, hindi ko na jakitan ha. Salamat. Yan, ganyan ang ano, ganyan ang maganda. Kung may backup account ka, ipamigay mo na lang. Salamat ka Islaw ha, salamat ka Islaw. Salamat Idolos. Dan ka Islaw from Chantil May. Papi tamsak dikit, ganda ng mga 29. Waghos from ka Islaw. Oh, hindi ko din nakitan kaibigan ka Islaw. Kay Tita Vlog tayo, Manay Tita, like number 61. Like number 61. Like number 62. Like number 63. Hindi pa nakasubscribe oh. Thumbs up dan host from Kusina ni Juicy. Eight minutes, Manay Tita. Lantin Vlog yun, BG, Arbal, TV Vlog, nag-drop din ng bahay. Thumbs up dan host from Ate Kusina ni Juicy. Salamat po, may galab shoutout sa lahat na nandito. Shoutout po sa 12 viewers. Salamat po sa 50 thumbs up. Ate Malens Official. Miles Forever Vlog. Barbiotic Boy Tips. Sarah Remain. Love Remain. Ann Kusina. Auditor Vlog. Miss Hugot Official. Shoutout sa mga kaibigan ko. Ate Emma Helping Hand Channel. Ami Jimenez. Shoutout, Juliet Mukbang, mega love shoutout. Mami Tess Kitchen, mega love shoutout, Mami Tess. Celso Loto, mega love shoutout. Jasmine 14 Sweatress, mega love shoutout. Jackie Luganda, Gando, Papi Migs. Boknoy Palaboy TV, mega love shoutout. Mega love shoutout, Juicy from Arbal. Mega love shoutout, Sisi Kusina ni Juicy from Manay Tita Vlog. Kaislaw, shoutout Kusina ni Juicy. Mega love shoutout Arbal TV. Enrico Titar, yun, may nag-drop din ng bahay. Mega love shoutout Sis Tita Vlog from Kusina ni Juicy. What's live now? Felix Medrano. So shoutout to ni Manay Tita, shoutout ni Manay Tita.
Tagal malubat ng Nokia ko kahapon pa to. Maganda talaga yung Nokia brand. Tita, salamat kaayo ha. Beautiful ka talaga ba? Ha ha ha, for Manang Juliet Mukbang. Kamuha Vlog. Marlene Kadigoy. Ate Regina Channel, shout out. Alidos TV Vlog, mega love shout out. TVCS ko pala. Juliet Mukbang. BG si Ate Juliet. Latin Vlog, BG. Palit na ako sa nakapin ha. Almusal muna tayo kaibigan Tunying. Nandiyan ka na ba sa Samar? Iwalang bakas, balikan ko. Ikaw, Chantil May. Oh, legit yan si Chantil May. Dito muna tayo kay kaibigan Enrico Titar. Total, pinapanood ko na si Ate Lady D, Marinipel. O, dyan muna tayo. Pagkatapos ni Manetita, puntahan ko yan. Baka ito na naman yung Enrico Titar, yung ano, yung sign language. Napanood na natin yon, sign language natin. Thank you, Papi Migs, Arbal, Kagang, ha ha ha. Ma'am Teta, watch lang ako 4 minutes. Thank you sa shout out. Parshare, on the way. Wait po. Papanoorin kita ng 3 minutes ha. Don Badong Mix Vlog. Chukupam. City Masito Channel. Winterland Vlog. Norway. Ideology. MG77 Channel. Nag-share po ako, my friend, sa FB ko. Joyce's Not Kitchen and Passion. Nag-drop ng bahay. Arbal, BG. May galap shout out, Tita Vlog. Damsak 66 shout out to you. YouTube family. Joyce's Not Kitchen Passion. Drop the link. For share. Baba ka po bahay mo from Papi Migs. Yun, tamay, magsuklian. Salamat kaibigan Papi Migs. Magsuklian po. Kois Jan Vlog. Watch live now. Happy Saturday. SLS update. Ilang oras na tayo? O, may gitsang oras na tayo. 1 hour and 10 minutes. Salamat po sa 53 thumbs up. Thank you for Sir TV. God bless. Mamahaw tayo, Idol Juliet. Anong ulam natin dyan? Anong pamahaw natin dyan, kaibigan Arbal? Ano yan? Enrico Dan from Gen 27. Sinigang na isda, kaibigan. Wow, sarap niyan. Sariwa ang mga isda dyan. Ano, kaibigan Arbal? Kauwi kasi ng probinsya si Arbal. Matagal ko yata makauwi ng Quezon Province. Quezon Province ang aking ano. Sariwa din mga isda doon. Tita Dan watching from Gen 27 TV. Kusina ni Juicy BGB. Madaling araw pala ako, namimili na ako ng isda dun sa amin sa Dalahican. Harang Dan watching Tita Vlog. Harang from Ate Kusina ni Juicy. Salamat sa mga nagpapaharang. Thank you very much. Enrico Titar, OTW po. From Parshire. Kusina ni Juicy, may galap shoutout po. From Chantil May. Nasa harang pa po, from Margis TV.
Enrico, salamat sa video mo. Sign language po. Napakaganda. Thank you, Sisi Santil May from Tita Vlogs. Ate Juliet Mukbang, yun, BG. Yun, tapos na oh. Manay tita. Dan Tamsak Sir Tony, may galap shoutout po at sa lahat. Good morning from Margis TV. Oh, tapos na rin oh, CapCut na oh. CapCut. Oh, CapCut na rin oh, CapCut. Ito pa. Yun, panuorin ko lang si Enrico Titara. Tapos next. Sino kasunod? Juliet Mukbang. Thank you very much, idol host. God bless from Manay Tita Vlog. Thank you. Tita Vlogs, dan po from Tapping Channel. Kasanggalon bitak salaan, medyo may galab shoutout. Salamat sa pagdalaw and Tapping Channel. Nag-BG. Musta Sesi, Jasmine 14 from Tita Vlog. Shoutout po sa 15 viewers. Salamat. 15. 55 thumbs up. Oh, Enrico Titar, kaibigan Enrico Titar. Enrico Titar, like 307 at digit na rin po from Parshare TV. Ay, Enrico Titar pala. Ayan, Enrico Titar oh. Harang, dalawang harang. May galap shoutout, Sis Tantil May, malapit na. Sis, 43 na, playlist ko. Oh, nakapanood din na rin to kaibigan Enrique Titaro. 3. 4 minutes to 4 minutes. Next tayo, kusina ni Juicy. Ay, si ano pala, si Ate Juliet Mukbang. Share, dan po sa mga super dalag mo. Watch ako ng 3 minutes po from Papi Migs. Thank you, Sisi Jasmine 14 from Tita Vlog. Salamat po, Manay Tunying from Papi Migs Vlog. Ambilab, thumbs up post. Sino tong Ambilab na to? Ay. Kau to Ate Ambe. Dikit na rin from Ambilab. Welcome sis from Jasmine. Ikaw ba to Ate Ambisyosa? Ikaw to Ate Ambisyosa pag hindi ko tsakitan. Dana sis Juliet sa Mangga Mong Mukbang from Manay Tita Vlog. Ay, Enrico Titar, hindi pa pala nakasubscribe o kaibigan Enrico Titar. O, like number 483. Bago kasi to bago. Kaya hindi pa nakasubscribe pala. Hindi pa nakalike. Ate Juliet oh. Ate Juliet, di pa nakadikit oh. Ate Juliet oh. Like 128. 129. Oh, subscribe na oh. Kalimbang all na yan. Bell all.
Hello, Manay God Grace. Jasmine 14, Dan. Penyeng tip 3 digit. Hello host, magandang umaga, tamsakdan. Mega love shoutout sis Juliet from Kusina ni Juicy. Mega love shoutout po sa lahat ng bisita ni host from Manay God Grace channel. God Grace shoutout from Jan 27 TV. Yan o, nasa alis na ako, kaibigan Enrico Titar. Mega love shoutout si God Grace from Manay Kusina ni Juicy. Mega love shoutout sis God Grace. Juliet Mukbang Tamsak. Sa salamat Ma'am Sheila. Harang kaibigan Enrico Titar. Tamsak 58 Idol Host from Labutaw TV. Benjamin Robin, good morning, mega love shoutout kaibigan Benjamin Robin, Tamsak Dan House. Salamat sa 58 thumbs up. Ilang minuto ito, Ate Juliet? 16. Silip lang loads from Labutaw. Sige kaibigan Labutaw. Enrico Titaro, nasa harap pa ako, dalawa. Nanonood pa tayo. Yan, natapos na. Ate Juliet, like number 131. 132 na. 132. Like 133. Mangga. Tatlo. Sino yan ha? Si ano to? Si Like 59. May kausap lang ako tingin. Kaya nawala main ko. Sige lang Ate Julie, Ate Merlisa. Uy, salamat. Dan po sa mukbang ni Ma'am Julie, 3 minutes watch. Nung haba 16 minutes and 45 seconds, Ate Juliet. Ito tambay ko. From Ate MC. MC Cat, 22. Super MC. Watch ko lang yan, watch. Pasupport sa main ko link. The Humble Servant. Sige po, mamaya po ko. Mega love shoutout. Salamat. Mamaya kaibigan. Ipipin natin yan. Dating dikit sa Nakapin House from Labutaw TV. Ate Julieta. 5 minutes. Palitan na kita. Teta Vlogs. On your channel idol from The Humble Servant. Ipin nga muna natin si Humble Servant kasi bago siya Pin natin siya. Para mapuntahan. Yan din ang main niya. The Humble Servant din ang kanyang main. Hindi backup cellphone, backup account.
nga. Oh, dalawang walang laman, isang meron. Yun, digital lang po. Shoutout sa 17 viewers. Mind Drum. Ano yun? Kuya Joe Vlog. Ito main ko, humble servant idol. Ito pa po main mo kaibigan. I-ano ko nga dati Juliet mamaya. I-ano ko lang. Tawag nito. I-watch later ko. Watch later. Panurin ko lang mamaya. Ilagay ko sa watch later. Silipin ko lang itong kay The Humble Servant. Kuya Joe Vlog. Ibig sabihin itong The Humble Servant, hindi mo kaibigan. Hindi mo main. Di pa yan muna, ito ang muna. Teka lang, nagkamali tuloy. Sige, baba ka ng main mo muna kaibigan. Ibaba mo yung link ng main mo. May jacket na yan, may jacket na yan. Lagyan ko ng dyan, Ate Meralisa. Dito muna tayo kay Labutaw. Dalawa lang po munang ipampiplay ko, dalawa. Pang ano ko to muna, pang back up. Pang silip ko kasi mahirap na. Hindi pwedeng sumilip dito sa isa eh. Sige, dikit na din ito sa'yo. Yung sisilip ko kasi itong isa eh. Baka may masilip tayong ibang ninja na gumamit ng ninja na ang link is rated PJ. Mahirap na. Kaya ito munang ipang-ano natin itong backup. Dalawang main kasi ito main to, main. Sige, Labutaw TV, done. Nandito ba kay Ate Julito? 7 minutes pa lang. Chantel May, done idol. Harang o panggit ng harang, Ate Ate Juliet, panggit ng harang. God Grace Channel, yun, BGBG, MJ. May jacket na yan, Ate Meralisa. Tapping Channel. Dating dikit na please. Please check from kusina ni Juicy. Ganda ng style ng Pati yung link niya blue. Kuya Joe Vlog, OTW na po. Para walang utang. Magdikitan lang, magdikitan. Baba ka po ulit ng bahay mo, kaibigan Joe. Kuya Joe Vlog.
Manay teta, BG with drink, ano yan, Coke float, kasama yummy food. Kusina yummy food, so oh my god. Yan, may mangga na si Ate Juliet, oh. Juliet, may mangga. The humble servant, thumbs up. Dikit, command, visit sa Bukidnon. Visit sa Bukidnon. Shoutout po sa 18 viewers, Gagamrak host, Labutaw TV, galing na ako sa pamamasyal mo. Marlene Kadigoy, nag-drop ng bahay si kaibigan Marlene Kadigoy. Please subscribe din si kaibigan Marlene Kadigoy. Nandito po kay Ate Juliet, oh. Labutaw TV, OTW sir, naka-play po. Isa pong CP from My God Grace. Gagamrak, may galab siya to at Migo. Labutaw TV, dan sa'yo. Chantel, napagandang white horse mo, wala bang red horse? Wala bang red horse? Shoutout po sa 17 viewers. Salamat, salamat. Walang red horse yan, wala red horse. Ay, meron pala dito. Ate Juliet, oh. Red horse. Yan ang red horse. Si Labutaw. Dan po, watch lang ako 3 minutes sa Pasig City. Patawa si Ate Juliet, eh. Oras lang. Wow, okay yan, host. Like 61 pala, idol host from Edgar Nolas. Lagyan ko na nga ng jacket yan. Ate, ano, Manay Teta Vlog. Shout out sa 18 viewers. Salamat, salamat po sa 18 viewers. Asin ang sausawan niya, asin. Masarap dyan, uyab. Ate Juliet. Parang maasim, ah. Two hours lang po ako, 2 hours ha, 2 hours. Saktoy ko po ng 2 hours lang yan. Labutaw, salamat Lods from Labutaw TV. No problem, no problem. Tapusin ko lang si Ate Juliet, pangatlong harang, Ate Juliet, pangatlong harang. Kay habi yan na CP, idol, naiwan niya. Naka-play pa kasi dalawa ko CP. Salamat, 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 Manay Teta. Labutaw TV, Dan OTW. Sa Mega World, Arcubia City. Kuya Joe Vlog, Dan sa'yo from Kusina ni Juicy. Yan, mga legit po yan, mga legit po yan. Parshare, Tita Vlogs, Kusina ni Juicy. Yan, lalo na si Chantil May. Harang po. Dan na Kuya Joe Vlog from Chantil May. Ilan na ba ano mo Chantil May? O ba't eh? 800 na si Chantil May, oh. Chantil May, di pa nakasubscribe siya ito. Chantil May.
Saka ko na i-subscribe. Marlene Cadigo, Edgar Nolas, and kusina ni Juicy na BGBG. Harang po, Dana kay Kuya Joe Vlog from Chantil May. Tagal pa naman ang harang na to, SMDA, SMDC, San Miguel Corporation. Harang Danhos, Arbal, from MK, Labuto TV OTW sa mansyon mo. OTW sa nakapin from MK. Maalaala mo kaya? Shoutout po sa 20 viewers. Salamat po sa inyo mga kaibigan. Thank you very much po. Dito lang ako kay mahaba kasi yung kay Ate Juliet eh. Ate Juliet pangatlo ring harang oh. Daming harang. MK, bahay mo idol. Si ano yan, Arbal? Yang MK? Si Super MC. Bakas lang po kayo mga idol. Doon ko po kayo babalikan po. Salamat. Oh, tama yan. Sa ano tayo magbalik? Sa bakas para mas maganda. Ma'am Suklina. Ma'am Suklina ako sa iyo. Chantel May, salamat. Hello Katunying from Baronski TV. Salamat kaibigan Baronski. Thank you very much. Excuse me po. Mega love shout out po si Super MC22 from Ate Juicy Kaor. Kalahating oras na kay ate ano. Dikit-dikitan lang po muna, dikitan. Hindi ko po maano sila butaw. Kasi hindi ko mapalit-palitan sila butaw kasi hindi ko pa napapanood. Pag natapos po ni Ate Juliet mukbang, 14 minutes o 3 minutes na lang. 3 minutes na lang po. Nagalab sa to, Super MC. Labutaw TV, tamsak dikit sa yung Mega World. Baka naman po may ano kayo dyan, may mga banana pa kayo dyan na ano, pakidikit na rin naman kay host. Kung mga may banana kayo nakatago. Labutaw TV. Tamsak dikit sa yung Mega World. Joyce Art by Jane. BGBG in Edgar Nolas. Labutaw dan po from MK. Hashtag Super MC22. Hello Arbal at Juliet Mukbang. Ate Juliet, BGBG si Ate Juliet. And Joyous by Jane. Joyous Heart. Joyous Heart by Jane. Mega love shout out. Mega love shout out. Kababayan Barun. Labutaw dan dikit from John 27 TV. Mega love shout out sa 16 viewers. 65 thumbs up. Hindi na naubos na Ate Juliet yung kanyang mangga. Mega love shout out po from Props Tony Alas Ilonggo. Mega love shout out to all. Welcome to my YouTube channel, Alas Ilonggo. Main mo to kaibigan Alas Ilonggo.
Pag main mo to, lagyan ko ng jacket ha. Dikit na rin to sa Idol House from Edgar Nulas. Oh, alam mo, dikit na sa akin yan. Pakicheck na lang. Oh, dikit na yan, okay na yan. Opo, Idol. Sige, may jacket na yan, kaibigan. Alas Ilonggo, please drop your link. At makipagdikitan ka dyan, kaibigan. Danaw sa Arbal from MK. Harang Puhos. Dan Labutaw TV from Sentil May. Premier ko, Pops Tony. Yun, tapos na ating ate oh. Harang na ating delete. Daming harang. Okay lang. Mamaya po, Pops Tony, mamaya. Salamat po, Idol MK from Arbal TV Vlog. Init. Pag manunod po tayo sa skip ads po tayo, skip ads ha mga kaibigan. Kahit yung sa una lang po, okay na po yun. Kahit sa unang ads lang, huwag nating may skip para may makatulong naman tayo sa ating mga kaibigan na small YouTuber. Malaking tulong po yan sa atin, lalo na sa mga katulad natin na magkakaibigan. Malaking tulong po yung unang ads na hindi may skip. Pops Tony, Dan sa'yo. Sabi ni Ate Kusina ni Juicy. Sir Labutaw, Dan. Sub po from Manay, God Grace. Salamat po, Idol MK. God Grace Channel. Iba po ito, Idol. Ay, iba po ba yan? Iba po ba yung Edgar Nulas na isa? Oo, na-skip ako from Jan 27 TV. Opo mga kaita, tama yan, kaibigan Jan 27. Kuya Steve Vlog. Lahat naman tayo. Palaganap na natin na sa tayo mga magkakaibigan, yung mga matagal na tayo, di ba matagal na tayo magkakaibigan. Pag monetize channel na yung isa nating kaibigan, huwag nating skip. Tapos pag napunta po tayo sa isang live stream, hindi naman po masamang hindi naman po masamang may makasagutan kayo sa isang live stream. Ako marami na ako nakasagutan pero hindi naman away yun, parang anuan lang ba? Paliwanagan. Para at least lumawak yung isang parang advokasya natin na no-skip ad sa ating mga small YouTuber. Kasi doon tayo kukuha ng sweldo natin lahat eh. Ako hindi naman ako natatakot makipagbatikusan eh, basta nasa tama naman tayo. Para hindi naman, wala naman magagalit yan. Para naman sa atin yun. Sa atin lahat. Hindi naman para sa akin lang. Para sa atin lahat yun. Kaya, pag nagla-live ako, pilit kong sinasabi sa live stream ko na ipalaganap natin ng no skip ads. Lalo pag nagla-live stream tayo, di ba? Lahat naman tayo nagla-live stream. Hindi naman po masama na sabihin natin yan sa ating mga viewers. Kasi hindi naman sa kapakanan lang natin na nagla-live. Ano ba, sa kapakanan ko, ano ba, magla-live si kaibigan Arbal. Hindi naman sa kapakanan niya lang niya yun. Para din sa atin lahat. Kaibigan Tunying, iwan mo na kita. Sama lang ako saglit sa dagat. Baka makahanap ng pang-ulam. Bay mo na sa lahat, mga kapatid. God bless us all. Sige, ingat kayo dyan sa dagat. Kaibigan Arbal ha. Sir Alas Ilonggo, Dan po from Poppy Mix. Palablab mga langga from Joyous Heart. Yon, dito na ako kay Labutaw oh. Labutaw, like number 91. Nakasubscribe na sa ito kaibigan Labutaw oh. Like 92, hindi pa nakasubscribe oh. Papi Dan po sa premiere mo. Panoorin ko lang po kaibigan Labutaw ah.
8 minutes, 8 minutes. Sige, suklian muna kita from Arbal. Tama kaibigan, tambalan ako host. Work mode. Sige lang, salamat, salamat. Mega love shoutout si Rowena Teranya. Kuya Tonyi, nagbabalik po. Nag-edit po ako ng vlog ko. Upload ko bukas. From Manoy Siram Katukaran. Sige, Manoy. Salamat, Manoy. Bergie Bilan the Vlog. Sumba Sukat Sikat. Harang. Palit na sa nakapina. Palit natin sa nakapina. Dito may palablab lang ka. Ito sa kay Joyce. Joy As. Heart by Jane. Hirap na basahin ito. Joy As Heart. Dan Dikit Sis Kusina. Siram Kacukaran. Analos Dan, sabi ni Kuya Joe Vlog. Baba ka ng bahay mo, Kuya Joe. Shout out po sa 11 viewers. 2 hours lang po ako, 2 hours ha. Kahit ano pong mangyari, 2 hours lang po si Tonying. Last ano lang po ako ha. 16, 10, 19. 20 minutes na lang po, 20 minutes. Harang Tunying from MK. Harang po from Mislin Espanyola. Edgar Nolas channel yun, nag-BG. Eight minutes tong kay ano, Labutaw TV. Ayun o, dalawa Labutaw o. MK, nag-drop din ng bahay po sa MK. Pakilablab naman. MK hashtag Super MC22. I-lablab naman yung kanyang ano. Link. Ma'am Grace. Ma'am Grace, asawa po ba kayo ni kaibigan Christ follower? Oh, yung God Grace channel. Yan, asawa yan ni ano ni Manoy Christ follower TV. Harang po para Muslim. Full pack sa nakapin. Wall art painting. Please pasukli. Doon. Wala dito, wala. Labutaw doon, video mo full pack. From Manay Tita Vlog. Dahil sa nakapin, Marlene Cadigoy, nag-drop din ng bahay si kaibigan Marlene Cadigoy. Si Christ follower, nakikita ko sa video. Kain tayo mga lods from Parsier. Admin ni Miss Lynn Espanyola, harang ulit host. Chantel May, all done na idol, salamat sa pagdikit. Bye na muna, thank you host from Arbal. Sige kaibigan Arbal. Otek. Pakialaman di ba siya? Basyo na. Sige, bilisan mo.
Shoutout sa 12 viewers. Mga ilang araw ka rin po di nag host. Kumusta po? Magandang umaga po. Oo, kaibigan Miss Lynn, nawala ako ng internet. 3 araw. 3-4. Ngayon lang ako nakabalik na naman. Kaya nag-live agad ako nung nagka-internet. Papi Mix, mega love shout out. Lagyan ko ba ng ano yan, moderator? Miss Lynn, oh, may moderator na yan, Miss Lynn. Bro Arbal TV, dan po sa premiere mo from God Grace. Manay God Grace Channel. Kaya po pala, mahirap naman pag ano kasi Miss Lynn eh. Pag maglo-load ka, biro maglo-load ka ng tig 50. 50 pesos. Di 100 na yun. Admin ni Miss Lynn Espanyola. Kasi walang tunying maksam na nagpa-pop up sa notification ko po eh. Oh, ganun ka lang pag ano, nawala ng internet, di na lang ako naglo-load. Kasi magkano lang naman ang binibigay ng revenue sa atin ni YT. Eh maglo-load tayo ng 100. 100, yung 50 pesos kasi saglit lang yung maubos. Kaya maglulod tayo 100, o di maglulod tayo ng 100, eh di 200. Kaya naghintay na lang ako ng ano na magkaroon. Sa akin po, ganun load. Magastos. Oo nga, magastos talaga. Super gastos. Super MC Dan po. Watching sis from Busin na Juicy. Magalab shout out to ma'am Miss Lynn. Salamat ulit, Idol Host. Yun, harang na oh, labutaw. Harang na, harang. Barunski, congrats! Dahil sa nakapin, full pack dikit from Jan 27. Tapos ang revenue, 90 lang po. Di pa babayad yung niload ha. Pero ang maganda, nakakatulong po tayo. O nga, at least na may nag-views naman tayo. Kaya yun ang kagandahan naman. Kasi dito rin sa YT, kaibigan Miss Lynn, yung iba hindi rin talaga pumupunta kahit pinupuntahan mo. Ewan ko ba kung baka hindi tayo, pero alam nga naman na hindi tayo nila ikalimbangol. Kasi nandun naman lagi tayo sa live nila. Pag nagla-live sila, nandun tayo. Nakababad. Kaya inis ko na, bahala sila kung ayaw nilang pumunta o di okay lang, walang problema yun. Shoutout po sa 24 viewers ni kaibigan Tunying. Salamat po mga kaibigan, salamat. Gentlemen, may galab shoutout, salamat. Good morning po kaibigan from Miles Forever Vlog. May galab shoutout Miles, thank you sa pagpunta. Miles Morning Adding from Jan 27 TV. Palitan ko na yan si Joyce ha. Pag mapanood ko lang itong pag natapos lang itong harang, buti pa si Ma'am si Juliet, pumupunta sa buti pa si Ma'am, si Juliet, pumupunta, at Ma'am Tets. Supportive talaga yan. Yung dalawa yan, si Ate Juliet Mukbang, Tita Vlog. Supportive yung mga yan. Si Manay Kusina ni Juicy. Yan, hindi nawawala sa akin yan. Tapos Jan Sirdan, hindi nawawala sa akin yan. Jan Sirdan. Manay Teta yan. Ito si kaibigan Jan 27 TV. Lagi na kami nagkikita nito.
Papi Migs yun. Pero ang maganda, importante doon, kahit minsan hindi nakakapunta, pag may time, wala ba, 3 days, 4 days, pupunta pa rin sila. Wala namang problema yun. Nakakabalik pa rin sila. Wag lang yung month na napupunta sa kanila tapos di ka pumupunta na, hindi na pwede yun. Pag months na nakalipas o kaya 2 weeks. 2 weeks na nakalipas na gano'n na punta ka ng punta tapos pag live mo hindi na mapupunta, ay di alam na natin ang gagawin doon. Pag 2 weeks na gano'n. Tayo nang nakakaalam doon, tayo nang tayo nang bahalang humusga. Basta tayo, support po tayo from Admin Miss Lynn. Oo nga, hindi naman masyadong 100% na sinasabi natin 100% support. Kahit 50-50, at least kahit paano, pag may time, naandyan tayo lagi. Ako, pag nakatuto ko sa laptop talaga, hanggang 12 yan, hanggang 12 ng gabi. Sila ang solid dose. Dapat sa mga upload, paminsan-minsan, doon sila, wag paasa. Ay, oo, sa mga upload, dapat naandun lagi sila. Lahat naman naandun, kaibigan. Heroes, ngayon lang nakaluwag. From Yumaji Channel. Like 72. Yan, meron na. May moderator na pa yan. May moderator na. Yun, tapos na yung harang, oh. 3, 2, 1. Ting-ting. Ma'am si Juliet, sobrang tahimik. Vilma Santos na pala to. Pinapanood ko, Vilma Santos na palang harang. Oh. Musip. Oh, Jesus Heart. Like number 18. Di pa nakasubscribe yan ha. I-subscribe ko na oh. Pinapakita ko para alam nyo. Oh, Jesus Heart. Like number 18. Good morning, Kuya. John, 27. Pangalawa, Jesus Heart. Si Ma'am si Juliet, hanggang madaling araw yata nag-LS. Magdamag yan, magdamag. Silent LS. Dalawa. Miss Lynn, ako to, Tito Vlog. Hindi ko pa nadikit sa'yo, maya dikit ko. Shoutout po sa 18 viewers. Salamat po. Last 12 minutes na lang, 12. Cute na si Pinihos. Ano daw? Cute ng si Pinihos, Apple. Oo nga eh. Puro Apple. Isa. Dalawa. Oh. Pang ayuda. Oh. Mga hiram sa kapitbahay. Sa hipag. Mga gamit ng hipag natin to. Yung sa akin, nasira na. Ito, may ano na oh. Ano ba yung tawag nun? Yung sapot ng gagamba. Ayan, nasa gitna. May sapot ng gagamba. Basag-basag na. Salamat po sa 72 thumbs up. Yung isang ganito ko nasira na rin. Isang ganito ko 5. Kulay black. Na LCD. Yun sa akin yun. Pero ito sa mga hipag ko itong mga to. Itong tatlo. Nihiram ko pag nagla-live stream.
Mega love shout out kaibigan dyan Sir Dan, kaya hindi pa kita nakita. Harap po, Dan po, Jesus Heart. Ay, palit pala sa nakapin. Pinapanood ko na pala ito nakapin, oh. 6 minutes and 19 seconds. Dito muna tayo kay Alas Ilonggo. Alas Ilonggo. Ito bago, Nokia. Sponsor. May nag-sponsor. Itong kahapon lang, kahapon. Kaya salamat sa nag-sponsor. Ayaw niya magpasabi yung pangalan niya. Ay, sorry. Alas Ilonggadan. Nakaping ka Alas Ilonggo, ah. Ano galing yan? Ah. Tatlo. Tatlong red doors. Sino ba nga ginawa yung red doors? Salamat, Cheese, Tita Vlog. Okay po, idol. Happy March, yun. Agusbang, yun. Mega love shoutout, kaibigan Agusbang. Naka-attend din si Agusbang sa aking sa aking live stream, oh. May jacket na yan, Agusbang, ah. Kaibigan Agusbang. Mega love shoutout, Mad's channel. Edgar Nolas channel, yun. Nag-BG-BG yung kusina ni Juicy. Drop lang kayo ng link, oh. May 22 time viewers. Mga sulit po yan, mga sulit, mga nandyan. Yung iba po dyan naka-BG lang. Mga kaibigan nating sulit supporters. Nag-LS na lobat daw. Sabi na eh. Lobat yung main kanina. Nasa labas pa ako. Like 7 Idol Host. Mega love shout out. Yan, maliwanag pala pag. Dapat pala nakaganyan, maliwanag, oh. Kaso kitang-kita naman tayo sa labas. Pasok. Stoy. Joyce's Heart by Jane. Yan, matatapos na, nagbababay na, oh. Anya Obram sa labas. Makubid ka, Agusbang. Tambay lang po dito, host. For support. Matatapos na, oh. Kaibigan na lang. O, tapos na, oh. Kaibigan Joyce's Heart by Jane. Next. Alas Ilonggo. O, Alas Ilonggo. Like number 34. Subscribe. Bell all. Ilang ka na Alas Ilonggo? 128 subscriber pa lang, oh. Dito ka sa bahay mo Alas Ilonggo, oh. Ang unti naman, ano ba yun? Wala nga ibang link? O, pangalawa, Alas Ilonggo. O, pangalawang subscribe. Like number 36. Panoorin ko ba to? Yung latest upload. Itong ibaba mo, itong latest upload mo. Itong pambansang ulam. Parang pa-idol.
Panoorin ulit kita ha, kaibigan Alas Ilonggo ha. Itong latest upload mo para dumikit yung dalawa. Palit sa nakapin, dyan certain mo tayo. Dikitan na po muna dito ka dyan, Sir Dan. Mega love shout out, Marinog the Hunter TV. Salamat sa pagsilip sa aking live stream. Malapit na po ako mag-end, last 2 minutes lang. Kaya dyan, Sir Dan po tayo, last 2 minutes lang po ako, last 2 minutes. Salamat sa pagpansin, Idol John 27. From Marinog the Hunter TV. Ayos naman Lods Nugi from John 27. Musta Idol Jan 27. Agus Bang. BG. Inka Aglutom. Aldawon. From Shantil May. Mega love shoutout. Lord Nogi shoutout from Jan 27 TV. Parser TV playing latest video. Diyan sa nakapin dating dikit. Thank you po from Agus Bang. Magbakas po sa akin. Mahina pa. Mahina pa ha. Hindi. Ayos lang yan kaibigan. Alas Ilonggo. Sadyang ganyan pag nag-uumpis tayo, ganun lang yan. Basta tsaga-tsaga lang. Gaya nga ng mga sinasabi ko lagi. Tsaga, may linaga yan. Pag supportives ka, pag lagi ka nakasupport, lalong dadami yung ano mo, yung subscriber mo. At tandaan mo, kaibigan na pag umangat ka, kung bago yung ano, yung dating mo ugali. Kung anong dating mo ugali noon, yun pa rin sana hanggang sa lumaki yung channel mo. Para lalong dumami yung ano mo. Hindi magbago yung lahat ng sinubscribe mo, yung lahat ng suporta nila sa'yo. Doon pa rin sila. Tsaka wag din magbago na hindi mo na sila pupuntahan, ganoon. Parang palit-palitan lang pa, give and take, give and take. Wag naman pag may trabaho, pag may trabaho, unahin mo ng trabaho.
Baka naman katrabaho ka, nagtitext-text ka dyan, nagdudut-dut ka dyan, hanggang sa nasisanti ka na. Nawalan ka na ng trabaho. Dahil dito sa White, hindi naman tayo dito sa southbound buwan. Ako isang taon nakasahod ako, isang taon ako nag-White. Isang beses pa lang ako nakakasahod. Basta pag may time, pasyal-pasyal lang. Dahil sa nakapin, full pack. Salamat. Idol Jan, OTW sa Premier Room from Parsier. May galab shoutout po sa lahat from Nugi Hunter TV. Kusina ni Josie BGBG. Walang anuman loads. Nasa nyo upload mo ako from John 27 TV. Thank you mga sa naglablab sa akin. I appreciate to from Alas Ilonggo. Maraming salamat po. John 27 from Nugi Hunter TV. Gagamrak TV, BGBG, and Agus Bang. May galab shoutout sa lahat from Nugi Hunter TV. Alas Ilonggo. Puntahan po kita later. Iwan ako comment. Joyce's Heart, Jane, GBG, Chantil May. BG lang bro, duty pa ako from Gagamrak TV. Sige, kaibigan Gagamrak. Unahin ang trabaho. Chantil May, BG, okay lang idol. Salamat po, basta wala work. Makapasyal ako from Alas Ilonggo. Yun, okay lang yan. Basta pag may trabaho, unahin ang trabaho. Ganyan lang. Dan Jensen Dan Adriano sa Puerto Princesa for watching. From Tita Vlog. Jan OTW sa Puerto Princesa City Hall from Parsier TV. Mega love shoutout to Nugi Hunter from Tita Vlog. Kain po Manoy Tunying from Nugi Hunter TV. Sige Manoy, lunch time na nga pala. Lunch time. Anong oras na ba? 11 o 11. Yung mga may trabaho dyan, lunch time na, oras na ng kainan. Mega love shoutout Idol Gagamrak from Manay Tito Vlog. Good morning po, kumusta? Mega love shoutout Harang pa po from Uri Official. Alas Ilonggo Dan. Yan, matatapos na oh. Ano na nga pala, nasa live stream na ng iba oh. Puro ka studio na. Bagay, oh, ayos lang yun. Jen Serdan, dito ko sa bahay mo, Jen Serdan. Anong lunch time na nag-aagahan pa lang mga amo ko, haha, from Chantil May. Ay, siyempre, pag mga mayayaman, ganoon. Kaibigan Chantil May. Siyempre, di naman tayo mayaman. Pero pag mayaman, kahit anong oras sa gumising, ganoon. Jen Serdan, pangalawa. Like number 31 sana to. O tama, like number 31. Harang lang, disclaimer. 3 minutes and 22 seconds. Mag-end ka na host. Idami mo pa ang viewers from Chantil May. O nga, 24 viewers 24 viewers pa. Mag-end ka kasi kaya dumami. Tol, ano ulam mo from Manay Tita Vlog? Tol, logi, abot kami. 4 AM hugot. From Tita Vlog. Agus Bang, clap. Kulang pa rin si Jan Serdan from Tita Vlogs. Maraming salamat po kuya. No problem. 2 PM na naman lunch namin nito from Chantil May. Tuyo tol. Sarap yan tuyo. May isaw-sawang ka na kamatis na may sili-sili. Ayos na yan. Bigyan lang muna kaibigan. Tunying. Nasa biyahe pa po. From Manay Uri Official. Sige kaibigan. Uri Official. Bigyan lang po kaibigan Tunying. Nasa biyahe pa po. Kanta ka dyan host. Kasi dami yung viewers. From Agus Bang. Anong kanta? May kanta pala ako dito. May lista ko ditong kanta eh. Saan na yun? Wala na tuloy. Idol, Papin, si Ate Regina. Nasaan ba yung kay Ate Regina? Thank you si Jan Serdan. Nasaan? Wala naman si Ate Regina.
Baba mo nga. Pakibaba nga man tita. Pakibaba. Sige nga host. Kanta ka nga from Sentinel May. Harang. Mag-play din ako ng iba mong video si Jan Sirdan pagtapos ni host from Tita Vlogs. Tika lang, tika lang, tika lang. Ganda ng earphone, oh. Earphone ng Nokia. Ay, pumasok ng ano. Yun. Okay, game. Makanta na ako. Kanta na. $26 viewers, oh. Alam, miss kami nababaliw sa'yo. Kami nang gigigil sa iyong mga labi. Nakita mo na kay puti. Alam kung ano ang aming gagawin. Bawa ako man tap. Nasaan ba? Sumasaya ang tanawin. Kakaaliw ka, nakakabaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang sang tulad mo. Oo, nakakauhaw ka, nakakadala, nakakakilig, nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka. Alam, o baka naiinis ka lang. Kapag lumalapit, biglang sumusungit. Bakit ka nagagalit? In love ka ba? O baka iniwan ka ng boyfriend mo? Minang muhanga at di nagsasawa na ito'y sabihin sa'yo. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakagilig, nakakagigil, nakakagutom ang sang tulad mo. Oo, hoy, pin mo siya, Trigin. Tingnan lang. Nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka.
Ah, na, alam, miss kami nababaliw sa iyo. Kami nang gigigil sa iyong mga labi. Putya muna kay puti. Di ko memorize kasi ito eh. Alam kung ano ang aking gagawin. Kapag nakikita mukha mong kay ganda, sumasaya ang tanawin. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang sang tulad mo. Uwo. Nakakauhaw ka, nakakadala, nakakakibig, nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil. Bruno Genter, may galab siya to. Gabi na tol, nugi. Siya tol. Grabe. Ano ba dito? Nakakasala. Na si tita na kay puti. Nakakabaliw. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakagutom ang sang tulad mo. Oo. Nakakadala, nakakakilig. May galap shoutout mama, Daddy Snoogie from Julius Bumbang. Alasyahu. Dahil sa nakapin po. Oh, isa pang kanta. Habang mayroon pang 23 viewers. Matagal akong mawala. Eh di dapat masaya. Basta wait ka namin, tol. Whatever what happened. Bakit anong problema? Who you knows? Huwag kang magbiro dyan, ha? May galap shoutout kay Slaw. Ding ding ding. Ding ding ding. Da ding ding. Da ding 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 ding. Ding ding ding. Da ding ding. Ang naninira sa'yo, basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, pasok. Huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino ba sila? You know. No si balasi. Sino ba sila? Good morning, Tony. From Moto TV with Farm. Tol, yun. Birit pa. Hala siya, Canada agad. Tudang tang tang tang. Sama ako, tol. Singin ang naninira sa'yo, basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino ba sila? No si balasi.
Sino ba sila? Wala yung sa YT. Yo, salamat sa 24 viewers. Idol, thank you. Punta ng work. Maglalawa pa ako. Maya pala ng sukli. Wala pang barya. From Alas, Ilongga. Depende, kukuha lang ako ng yele para ibenta sa Pinas. Ako rin magpapaalam na rin sa YT Tol. Ako, magpapaalam na rin ako mamaya. Bye-bye na rin Tol. No, may miss kita. God grace. No si balasi. Sino? Sino ba sila? No si balasi. Sino? Sino ba sila? Tulog na rin ako. God bless you all. Sige, sige. Mag-enter na in a word where adverts never end. We have celebrate update. Ha? Isa. May dalawang naman. Dun, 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 dun. In a word where with the adverts never end, we have celebrate update in Bitcoin news. Okay kaibigan, balikan kita sa bakas. Thank you very much Manitong Vlogs. Looking good today, Tony from Moto TV Wood Farm. Thank you my friend, Moto TV Wood Farm. Salamat kaibigan. Salute kaibigan. Mapata na di alam ang luha. Ayaw kong ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo. Pangit yun, di ko alam ang kantang yun. Oo nga tol, paalis na ulit. Bye bye na ulit. Dong Vlogs, done. Thumbs up. I was down. My dreams were roaring then. When you lost, my heart always seems to beat from day to day, looking for the love that never came my way. You smile and I reach out to you. I could tell you were lonely too. One look, then it all began for you and me. The moment that we touch, I know that we'll be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I can believe you're mine. In my life where everything was wrong, something final went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Secret nga muna natin kay Hugot. Talaga tol, mamaya na, alis naman na, grabe ka naman, nakakabigla ka naman. From Nugi Underdate. How did you exist? I dreamed, still I never thought I'd come this far. But miracle come true.
I know, 'cause here we are, two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something's finally right. Now there's two less lonely people in our world tonight. Okay, nabigla lang ako. Masaya. Supportahan kita. I will hang here, Tony. I am on break editing a new movie from Moto TV Wood Farm. Okay, my friend. No problem. Moto TV Wood Farm. Take your time, my friend, and thank you very much for coming. Seems to come to me somehow, baby love, it's here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something's finally right. Now there's two less lonely people in our world. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. Basta ba ako umalis? Tel, tawagan mo ko magtatampo ako kapag di mo ko tinawagan. Sir Ole, official. Si Salersing, may kalab siya taon. Last kanta na po ito. Mag-end na ako sa 23 viewers dyan. Hoy, ikaw tulto kasi. Sarap mo lukoyin. Nakakainis ka tol. I play in and out the room of C. The room of C more adverts. Okay, my friend. I play in and out the room of Seymour advertise from Moto TV Wood Farm. Maya, sigurado ang sermon ko nito. Yari ka sa akin mamaya. From Nugianter. Sorry na po tol, joke lang. Yan, last song na to Mag-end na ako sa 24 viewers ko dyan. Salamat sa inyo sa pag-stay. May gamot pa ako dito sa ubo. Gagantihan kita.
could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without, go on without. It's just no good without you, without you, without you. Pagkakabili niya kayo ito niya, wala akong kinalaman sa usapan niyo, bahala ka dyan. Kumakanta ako. Apaw talaga, nagbaling kasi ni Renhouse. Mag-end na po ako sa... Sayang, hindi ako makapalipad. Ha. Tama na, maputol ugat, nalig mo. Manay si Teta, inaaway tayo dalawa. Bayan mo yan. Bayan mo mang away yan. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Cause where we are back where we were before. Since nothing ever changes, we're back to being strangers. Wondering if we gotta stay or head on out the door. Or just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I knew we could break through it. Salamat sa 25 viewers na nagchat-chat, 26 viewers. Wala nang dikitan tuloy, magdikitan kayo. I gave my all, but I think my all may have been too much. Cause Lord knows we're not getting anywhere. It seems we're always blowing whatever we're get going. And seems the time with all we've got, we haven't got a prayer. But just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why the good times never last for long? Where are we going wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it just once. I want to understand why it always come back to goodbye. Why can we get ourselves in hand and admit to one another we're good without each other? Take the best and make it better. Find a way to stay together.
Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. Di ba Mascarados? Napakaganda boses. Through it. If we could just get to it just once. Uy, tama na. O, tama na daw. Sabi ni Manay Tita. Bibi Mascarados. Napakagandang boses. Palike Maxam. Sa nakapin. Hi, ha. Dito vlog. Mag-end na po ako. Babay na. Sa 24 viewers dyan. Thank you very much. Love, heart lang po tayo mga kaibigan. And thank you. Kahit 3 days akong nawala, nandito pa rin ako. Request ako, lakas tama. Lakas tama. Request natin Juliet. Happy weekend to all from John Serdan. Sige John Serdan. Salamat. Lakas ng tama nito Nying. Ngayon sis Juliet. Kantahan mo to Walang dikitan. Kantahan na to walang dikitan. 25 viewers, salamat to. Para kay Ate Juliet. May tama na yan sa ulo. Natamaan ng red doors. Wala, di ako uminom ng red doors. Tamang-tama na nga Shoutout sa 25 viewers. Muno TV Wood Farm, Lone Peak at Salan, and sasabihan na sa atin, ngunit para sa iyo ang pag-ibig ko ay duling. Pagkat 2 beses ako sa iyo may pagtingin, kahit hindi nang iyong dating sa puso't damdamin, sa tunay kong pagmamahal na totorpe sa'yo. Mukhang pinasukan ng daga ang puso kong bato. Dahil alam ko ring walang ibubunga ito. Ganito ko lakas tama, ako'y nawawala. Nawawala ang isip ko pag nakikita ka. Sinta lakas papa, kaya nananaba. Nananaba ang isip ko pag nakikita ka. Sinta. Lakas tama. Pangat. Di ba pala? Lakas tama. Ako'y nawawala sa LS ni Maxam. Nanginginig na sa'yo nang makayakap ka sa tuwing giniginawa ko. At ang iyong labi na sa'kin ay tumutukso. Kailan mahad ka nang matapos na ang gulo? Sa pagputi ba ng uwak mo ako sasagutin? Kung ang kulay ko nga ay kay hirap paputiin. Ipapatawad mo na lang kung agad kang mahalin. Ganito ako mo bibig, medyo napapraning lakas tama. Ako'y nawawala ang isip ko pag nakikita ka. Sinta lakas tama. Ako'y nawawala ang isip ko pag nakikita ka. Sinta. Laklak next. Maganda ako tuma. Last na to. Get na ako. 22 viewers, salamat po. Nawawala ang isip ko pag nakikita ka. Sinta lakas papa, kaya nananaba ang isip ko pag nakikita ka. Sinta lakas tama, ako'y nawawala ang isip ko pag nakikita ka. Sinta lakas tama, ako'y nawawala ang isip ko pag nakikita ka. Sinta. Thank you. Kahit 10 pa, Tama sa ating sis Juliet.
Nananaba daw. Babay na. Last, 24 viewers. Thank you very much. Maganda ako. Sa iba naman tayo na live stream para makasupport. Request ako idol, last song. Wala na last song. Wala na Red Doors pa more. Ate Juliet mukbang. Hello Red Horse. Ate Juliet, thank you very much Ate Juliet. Salamat. Wala ka na masabi, kinanta ko na yung request mo, kinanta ko na. Wala ka na masasabi. Jan Sir Dan, thank you very much. Sa Lersing, kaibigan sa Lersing, thank you very much. Sa mga nandito pa. Kusina natin Juicy, Chantel May, salamat. Ingat ka Red Horse. Rigo na ko lasong nga pala. Wala na lasong. Salamat Chantel May ha. Pag may live ko mamaya, puntahan kita para makabawi ako sa'yo. Ilang oras ba ako? 2 hours and 40 minutes. Thank you, bye-bye. And God bless us all. Welcome, Idol Tunying. Sa Lersing, salamat. Jan 27 pala. Thank you, August Bang Channel. Thank you very much. Sa Lersing, Tita Vlog, Jan 27. Ate Mira Lisa. Kaibigan Marlene Kadigoy. Thank you. Maninog Yanter TV. Kusina ni Juicy, Vilma Evangelista. Thank you very much po. Chantel May, Saler, Jan Sirdan, Manay God Grace, Manay Grace follower, thank you po. Sa mga nandyan, Tita Vlogs. Manidong Vlogs pala, Manidong Vlogs. Sino pa? Uri Official, kaibigan Uri Official. Viva Mascarados Vlog. Gagamrak. Ayun, with action na. Mamaya, tatayin na yan. Gagamrak TV. Thank you very much. Sino pa? Viva Mascarados, ang aking kaibigan, na si kaibigan Viva Mascarados. Sa mga hindi ko naman, si Tapping Channel pa. Yun, okay. Parshare TV, salamat. Sa mga hindi pa nabati at natabunan na, basta sa lahat na sumuporta sa akin. Thank you very much. Bye-bye and God bless us all sa inyong lahat. My way please. Ayaw ko nung my way. Killer song yun.